Cartilla guys. Dito yung mga si Isko Moreno guys. Ayan si Vice tsaka si ayan, live po tayo ngayon sa Cartilla guys. Live po tayo guys, nandito tayo sa Cartilla guys, sa may tapat ng City Hall. Ayan po, kasalukuyan, kararating lang po ng ating mahal na Mayor, Vice Mayor. Isang magandang hapon po sa ating mga kapwa Batang Maynila. Paninig naman po ng isang malakas na palakpakan dyan. Bagamat napakainit ng ating katanghalian, ngunit mas mainit ang pagsalubong syempre ng ating pinakaabangang pareda ng mga kalesa. Kaya muli mo, isang malakas na palakpakan dyan. Welcome po sa Fiesta de Bandas y Calesas bilang bahagi po ng kapistahan ng ating mahal na patron, Archdiocesan Shrine of Nuestra Señora de la Consolación y Correa. Narito po tayo ngayon sa isang makasaysayan at makulay na pagdiriwang ng Manila Tourism and Creative Industries Month at Fiesta de Intramuros. Ngayon, sama-sama nating saksihan ang pagbabalik ng isang tunay na simbolo ng ating kasaysayan at kultura, ang Kalesa. Ang kalesa ay hindi lamang isang sasakyang hinihila ng kabayo. Ito ay isang buhay na alaala ng ating kasaysayan. Ginamit noon ng mga Kastila at mga Ilustrado bilang pangunahing transportasyon sa Maynila at iba pang bayan. Welcome sa ating ngayon, ang kalesa ay naging simbolo ng ating kultura at pamana na patuloy nating ipinagmamalaki at pinahalagahan bilang bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Kaya mga kababayan, ihanda namin yung mga kamera, mga ngiti at masigabong palakpakan. Ito ang Fiesta de Bandas y Calesas! Para sa formal na pagbubukas ng ating programa, inaanyayahan ko namin ang lahat at kayo para sa pag-awit ng lupang hinirang at awit ng Maynila na susundan ng isang panalangin na pangungunahan ni Reverend Father Edwin E. Hagi mula sa San Agustin Church, Archdiocese Shrine of Nuestra Señora de Consolación. Siya na guys, magano tayo guys ng ano
aming lungsod naming mahal, tampok ng silanganan, patungo sa kaunlaran at kaligayahan. Nasa kanyang pangarap, tulong, lakas, ulan. Ayan, shoutout kay Donata dyan. Kay, shoutout kay Landito. Ayan, shoutout. Ayan, nandito tayo sa may Cartilla guys, sa may City Hall. Shoutout sa inyo dyan guys. Yung mga taga-Letran guys, nandito. So guys, ito yung bike. Ngayon guys, masasaksiyan natin yung parade ng mga kalesa. Ito ang okasyon natin ay Fiesta de Bandas Kalesas. Ayan. Ito yung part ng Manila Tourism and Creative Industries Month 2025. Ayan. Ito po yung ating mga ano dito. Almighty and ever-living God, source of every good gift, and the font of all consolation. You gather your people. So, dito nag-i-start na yung mga kalesa natin. Nandun sa gilid. Abangan natin mamaya yan. Mga kalesa natin. So, meron na tayong ano dito. Nag-pray. That He may sanctify our family. Ay, init. Ito tayo sa gilid. Servants of your church. Bless, we pray, all those who are dead, and those who are longing for the spirit of His salvation. Grant us. So, ayan guys, paki-like naman ang ating like yung ating video at paki-share lang po para updated yung ating mga kababayan. Dito tayo ngayon sa Cartilla ng Katipunan guys. So ayan guys, maraming salamat. Thank you for watching guys. Paki-share lang po ang ating video at paki-like ang ating video like po, paki-like po sa mga viewers. Shout out sa mga viewers dyan lalo na sa ating mga bayaning OFW. Shout out sa inyo guys. Mga Filipino community dyan, shout out sa inyo guys. Ayan, share lang po ang video natin guys. Maraming salamat. So ito po, masasaksyan natin. Maraming salamat po, Reverend Father Edwin Ibukay. Maaari na po tayong umupo. Muli po, isang magandang hapon po sa lahat po ng ating mga kasamahan. Ngayong hapon para po maging bahagi po ng ating pong Fiesta de Bandas y Calesa. At talaga namang napakainit ng panahon pero hindi alintana ng bawat Ayan, shout out dyan kay ay masasakyan na natin ang Mus Whitey. Ayan. ng mga kalesa. Kaya nga, muli Shout po, out, pahinggan po ng isang malakas na balakbakan na Ayan, Batang Maynila. Yun, maraming salamat po. Please don't forget to subscribe, like, and share ang ating video. Okay? Ating Salamat. napakasipag na alkalde, Francisco Isko Moreno Dumagoso. Shout out kay Donata. Shout out din kay Cultural Arts of Manila na kay pinamumunuan Mus Whitey. in charge Binibining Crystal Magazine ay naglalayong bigyang halaga ang ating mga kalesa. Muling binuhay at pinalamutian ng makukulay at malikhaing disenyo na ngayon lamang masisilayan dito sa lungsod ng Maynila. Sa pagkakataong ito, upang magbigay Masasaksiyan natin ngayon guys yung parade ng ating kalesas. at bigyan ng masigabong palakpakan
ang officer in charge ng Department of Tourism, Culture and Arts of Manila. Palakpakan po natin, Bilibili Cristal Bayachi. Hello! Magandang, mainit na hapon sa inyong lahat. Ayun. Una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat Kasi ito sa mga first kay tuloy. God and kay Mama Mary because really, kanina, we were so scared na baka hindi tayo matuloy dahil sa weather, but He has blessed us with good weather. Next, I would also like to thank, of course, our dear Yorme, Mayor Isko Moreno Dumagoso, Vice Mayor Chi Atienza, lahat ng ating mga konsehal na nandito, mga department heads na nandito, sa ating mga barangay na nandito, hello po, sa lahat po ng mga business establishments na nakisali at nag-participate na designan ang kanilang mga kalesa kung saan dito Ayun. sila rarampa mamaya. Masasaksihan Sa lahat natin din po dito, ng guys. mga judges, sa ating banda, maraming Masasaksihan salamat. natin guys yung We're so grateful to mga all kalesa. of you for Mga kalesa, gracing us mga with your ibang design ng presence kalesa. this afternoon. Masasaksihan Of natin. course, Ayun, nandito din ang ating mga partners, Ating Admin mga Joanne Padilla, Father Harry, at sa lahat po ng mga ahensya ng gobyerno na nandito, hindi ko na po kayo lahat iisa-isahin. I'm just really elated right now because this is our first event and this will commence the Creative Industries and Tourism Month happening this September. Marami po tayong iba-ibang mga activities na nakaplano para sa month na to. At syempre, Manila itong ating Tourism. Kalesa Parade ay nagbunga dahil sa ating collaboration with Intramuros Administration and of course the San Agustin Church. We are so excited because this is a historic event. This will be the first Kalesa Parade na gagawin natin, and we hope that we can continue this for the next few years. Also, I would like to say thank you to my dad. Dad, thank you for being here. I'm so happy that you're here supporting us for this event. So without further ado, alam kong excited na kayo. Let's let the Kalesa Parade begin. Thank you so much. Yes, mag-start na guys. Salamat. Our DPCOM Officer in Charge, Ma'am Cristal Bayachi. Palakpakan naman po natin ang ating direktora. Ngayon man po, mga kasama, ay makakasama rin natin ang ilan sa ating mga kabaka at kaagapay natin sa pagdiriwang ng Manila Tourism and Creative Industries Month at Fiesta de Intramuros. Hiniling po namin na pakinggan natin ang kanilang mga mahalagang mensahe ng suporta. Unahin po natin mula sa San Agustin Church at Archdiocesan Shrine of Nuestra Señora de la Consolación, E. Korea. Palakpakan po natin Reverend Father Edwin E. Hari. Galing. Parish priest ng San Agustin Church. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, maligayang kapiyasahan po sa inyong lahat. Sa totoo lang po, ako po ay walang pagsidlan ng tuwa dahil sa umpisa pa lang po, hindi ko po inakala na magiging ganito kagrande ang selebrasyon ito. Nag-umpisa pa lang po kami last year sa collaboration with Attorney Joanne Saye, and now marami po ang partners para sa activity at pagpupugay sa Mahal na Birhen ng Konsolasyon. At unti-unti ay nagkakaroon ng mas makulay na celebration ang kapiyastahan ito. Kaya kung noong nakaraang mga linggo po, ang sinasambit natin ay Vamos a Intramuros or punta na sa Intramuros. Ngayon, atin ang masasabi o pwedeng sambiting Viva Fiesta de Intramuros.
Noong pasimulan po ang pagdiriwang na ito, tunay na naging hindi madali kasi wala lahat sa ayos at plano. Pero dahil po sa malikhaing kaisipan at bukas na puso ng bawat isa ng partners ng piyestahan ito, ay tayo po ay nagdiriwang na ngayon ng kapistahan ng Intramuros sa karangalan ng Mahal na Birhen ng Nuestra Señora de la Consolación. Hindi man lubos na inakalang magiging ganito kay grande o kalaki at makulay ang pagdiriwang, pero sa pakikipagtulungan ng lahat ng ahensya ng Intramuros at ng administrasyon ng hanggang sa DTCAM at LGU at ng Maynila at ng ating iputihing mayor, ng DOT and Manila Bulletin at ng lahat po ng universidad sa Intramuros, ang lahat ng stakeholders na katuwang namin ay nabuo ang lahat ng ito. Kaya muli po maraming salamat po sa inyong pakikiisa at pakikisama sa piyestang ito sa pagpaparangal sa Mahal na Birheng Maria ng La Consolación. Isa lamang po ang lagi namin hiling na sana ang mga napasimulan na ito ay may pagpatuloy natin bilang tradisyon alang-alang sa pag-alaala natin sa Mahal na Birheng Maria. Medyo malabo ang ating pasensya na kayo niya, medyo ng pamana at kultura dito sa Maynila, lalo higit sa Intramuros. Maging masagana nawa at mabunga ang lahat ng pagdiriwang para sa Fiesta de Intramuros. Mabuhay ang lungsod ng Manila, mabuhay ang Intramuros. Viva Fiesta de Intramuros. Maraming salamat. Viva Fiesta de Intramuros. Maraming salamat po sa isang makabuluhang mensahe mula po sa ating pong minamahal na Reverend Father Edwin E. Hari. Palakpakan naman po natin si Father. Ang susunod naman po nating tagapagsalita ay mula naman po sa Intramuros Administration, ang ahensyang katuwang ng pamahalaang lungsod ng Maynila sa pangangalaga at pagpapanatili ng ating makasaysayang Intramuros. Akin pong malugod na tanggapin ang kanilang tagapangasiwa, Attorney Joanne M. Padilla. Wala kang problema, mababago ka. Unahani, marami-ani ako. Pero nahihigit ako sa kabayan ng ikaw. Honorable Mayor Francisco Isko Morena Dumagoso of the City of Manila, Honorable Vice Mayor Angela Lechi L. Atienza of the City of Manila, Reverend Father Rector Edwin E. Hari of San Agustin Church, Archdiocesan Shrine of the Nuestra Señora de la Consolación y Corea, Regional Director Catherine Agustin of the Department of Tourism National Capital Region, Amanda Cristina Cristal Bagasin of the Department of Tourism, Culture, and Arts of Manila, to all the councilors, all the distinguished guests, partners, stakeholders, and of course, our hardworking cocheros. Mabuhay at isang mapagpalang araw po sa ating lahat. It is truly an honor for us at the Intramuros Administration to stand as one of the partners in this meaningful celebration organized in collaboration with the Department of Tourism, Culture, and Arts of Manila, the City Government of Manila, and our mother locations, the Department of Tourism. Today, as we celebrate Tourism Month, the 8th month, and of course, our Fiesta de Intramuros, in partnership with the San Agustin Church, we are reminded that tourism is not only about place or destination. It is about experiences, culture, and our identity as Filipinos. Through our music, our colorful parades, our vibrant traditions, and most important, our Filipino people, we showcase to the world the very best of who we are as Filipinos.
And among the most visible and enduring symbols of this identity are our kalesas, icons that brings history to life, showing every visitor to experience how the past continues to live within the present. Introduced during the Spanish colonial period, the kalesas once served as the main mode of transportation in Intramuros, transporting Filipinos from ordinary citizens, even our national heroes. With every turn of its wheels and every stride of the horses, the stories of our past and our national identity come alive once again. That is why, whenever tourists come to Intramuros and to Manila, riding the Calesa remains one of the most sought-after experiences because of its vibrance, color, and life to our tourism. It also offers a moving reminder of our heritage, a bridge that connects generations across time. I would like to take this opportunity to thank and to give my support to our hardworking cocheros, especially the samahan ng mga kalesa sa Intramuros, for dedication in upholding that kalesas are not only a means of livelihood, but also a living heritage of our history. You are our partners in ensuring that Intramuros and the greater city of Manila remain alive, dynamic, and culturally rooted. We also extend our heartfelt gratitude to DPCAM and of course to the City Government of Manila for your continued commitment to highlighting the importance of culture and history as vital pillars of tourism. And to our mother agency, the Department of Tourism, we express our appreciation for your steadfast guidance in ensuring that all our efforts in Intramuros are aligned with the national vision of sustainability, inclusivity, and culturally rich tourism. And to everyone gathered here today, let us continue to support our kalesas, not just for tourism, but for future generations who deserve to see, to feel, and to experience this treasured part of our heritage. Mabuhay po ang ating La Consolacion Korea. Mabuhay ang Intramuros. Mabuhay ang Maynila. At mabuhay ang bansang Pilipinas. Maraming salamat. Maraming salamat po ang ating pong tagapangasiwa, Attorney Joan M. Padilla. Maraming salamat po. Siyempre, kasama rin po natin, palakpakan din po natin ang ating mga konsehal mula po sa District 1 hanggang District 6 na kapiling po natin ngayon. At syempre, kasama rin po natin ngayong hapon ang ating pong mga department heads. Palakpakan din po natin sila. At kasama rin po natin ang ating pong mga pinagpipintaganang mga punong barangay at barangay officials mula sa District 5. At syempre, hindi magiging posible ang ating parada ng kalesa. Maraming salamat din po sa lahat po ng mga kutsero mula sa samahan ng mga kalesa sa Intramuros o ang saksi. Yun. Maraming salamat din po sa lahat ng ating mga delegates and participants from the different universities and businesses, establishments in Intramuros. At syempre, isang malaking karangalan din po ang makasama natin ang ating minamahal, ang ama ng Tabaka, Congressman Amado Magatsing. At bilang pagpapatuloy, mula naman po sa ating pangalawang pulong lungsod ng Maynila, isang masigasig na lingkod bayan na katuwang ng ating minamahal na Yorme Isko Moreno Dumagoso sa pagsusulong ng mga programa para sa kapakanan ng bawat Manileño. Ating pong tanggapin ng may masigabong palakpakan, Vice Mayor Angela Lay Chi Atienza. Magandang hapon po sa inyo lahat. Kamusta po kayo? Bago po ako mag-umpisa, gusto ko muna batiin ang ating minamahal na alcalde, si Yorme Isko Moreno Dumagoso, si Attorney Joan Padilla mula sa IAIM.
Ang aking kaibigan na si Congresswoman Cristal Pagaching, ang officer in charge ng DDCAM, ang aking pangalawang ama sa 5 Distrito na si Congressman Amado Pagaching, ang ating mga konsihal sa pamumuno ni Majority Floor Leader Moni Pangco, lahat ng department heads, at ang mga nagsisigwapuhan at nagsisiganda, mga kaibigan kong mga chairman dito sa 5 Distrito. Magandang hapon po sa inyo lahat. Alam niyo, bago ko talaga ang trabaho ko dito ay ibigay ang mikropono sa ating alkalde maya-maya. Pero magpitrivia na po ako. Malapit po sa aking puso ang kalesa. Dahil ang aking lolo, na siyang ama ng aking ina, ang pangunahing trabaho niya dati ay ang pagkakalesa. Ngunit medyo sosyal nga lang. Dahil siya po ay nagkalesa sa New York. Kaya kung nakita ko po mga kalesa dito, hindi ko mapigilan na maalala ang aking kabataan. Isang bagay na dapat mangyari ngayon na isang buwan na isa-celebrate natin ang fiesta dito sa Intramuros. Mapaalala natin sa mga kabataan ang importansya ng ating history. Dahil, sabi nga nila, for us to go forward, we need to understand our history. We need to understand our roots. So this initiative from DDCAM, from Intramuros Authority, we are very grateful dahil we know na pinaghandaan niyo po ito. Anyway, kaya po ako narito sa inyong harapan para i-introduce ang ating napakagaling at napakasipag na alkalde ng Maynila. Sinabi niya kanina habang ako'y nagpapahinga sa aking opisina, siya raw ay marami pang pinipirmahan at hindi po siya natutulog. Kaya nahiya naman ako ng kaunti dahil bawal matulog sa administrasyon ng ating alkalde. But nevertheless, it's good to know that despite the fact that we entered this administration with a lot of fiscal challenges, we were able to sort of surpass a lot of it because of his creativity. Napakagaling po ng ating alkalde na siyang nagmula sa Tondo na aking naging partner noong 1998 nung siya ay nag-umpisa bilang konsihal. Dahil noong panahon na yon, ako po ay nangangampanya para sa aking ama. Doon ko po nakita sa kanyang puso na alam ko magiging isang malaking tao siya balang araw. And truth be told, siya nga po ay naging isang napakagaling na Vice Mayor, Mayor, 24/7, hands-on leadership style niya dito sa ating lungsod, pero may tatapos din ang ating ilong dahil ang ating alkalde ay nagtrabaho rin sa national government bilang undersecretary ng DSWD, chairman ng NRC. Alam nyo, alam ko excited na kayong makausap at marinig ang mensahe ng ating napakagaling, napakagwapong alkalde na si Leon Risco Moreno Dumagoso. Kaya without further ado, I would like to give the microphone to our beloved mayor. Let us all welcome our mayor, Mayor Isko Moreno Dumagoso. Sasalita na si Yorme. Pakinggan natin ang mensahe ng ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. I think today, unti-unti, pinaalala natin sa mga batang Manila kung ano tayo dati. Katulad ng mga nasambit, ng mga una nagsalita, kanina lamang, napakalaga na patuloy ipaalala sa mga susunod na henerasyon o darating pang henerasyon na kung sino tayo, ano tayo, at saan tayo nagmula. Because that is our distinction to this world. This is one way of telling this is who we are. And we belong. Yang kalesa ay bahagi ng kasaysayan ng lungsod ng Maynila. Natutuwa ako na ang mga ahensya ng pamahalaan ngayon ay nakikipag-ugnayan na sa isa't isa. National government through DOT,
IA, Intramuros Administration, ang pamahalang lungsod, at mga institusyon katulad ng ating mga simbahan, pribadong sektor na siyang nakikibahagi sa mga programa ng ating minamahal na Kapitolyo ng bansa. It all started here in Manila. The government, commerce, and all other activities na naging bahagi rin ng buhay ng bawat Pilipino. Tulad ng isang awit o awit na madalas nating kinakanta tuwing Lunes, Manupa, o kaya may programa, ang awit ng Maynila. At doon, nakasaad, isang linya na maaaring ikatangos ng ilong ng mga batang Maynila at mga taong naninirahan sa Maynila. At sinabi, Maynila, Maynila, dalhin mo ang bandila. And today, through the effort of Intramuros Administration, Department of Tourism, DTCAM of the City of Manila, ipakikita natin muli ang pagsigla, mga aktibidades na kapag iingganyo sa mga dadakop sa lungsod, domestic or foreign. And that's why we're very happy to see the young individuals, immigrants and OFWs, foreigners, may edad o katamtaman lang na muling nararamdaman ang kasiglahan dito sa ating Kapitol. At bilang ganti sa mga dumarap po rito at namumuhay, naghahanap buhay dito, ang inyong pamahalang lungsod, in our own little way, Father, to our guests, pipilitin naming magbuti sa aming tungkulin. Pananatiliin naming maliwalas at panatag ang pamumuhay sa lungsod. While it is true that Manila is old, but it has a lot of story to tell. At maraming mga Pilipino ay may kwento sa lungsod ng Maynila. At marami ring kwento na maikukwento rin natin sa ating mga salinlahi sa karanasan natin sa lungsod. Kaya po, bilang inyong ama ng ating lungsod, nais kong i-welcome ang ating mga bisita, ang ating OIC Regional Director, Department of Tourism, National Capital Region, Ms. Catherine C. Agustin, Attorney Joanne M. Padilla, Administrator, Intramuros Administration, Reverend Father Edwin Harry, Mr. Leslie Arahuo, Ms. Amanda Cristan, of course. I don't want to call you Amanda. Mas gusto kong Crystal na lang. Ang ating Direktor ng Department of Tourism ng Manila, former Congressman Amado Bagaching, City Councilors, the judges, department heads, mga barangay official. Muli po, sa lahat, kayo po ay malugod namin tinatanggap sa pagdiriwang ng aming kapistahan sa loob ng Intramuros, lungsod ng Maynila, Kapitolyo ng bansa. Welcome po kayo sa Maynila. Magandang araw, pagpalay gawa kayo ng buong may kapal. Manila! God first. Thank you. Maraming salamat po. Muli po, palakpakan po natin ang ating pong minamahal na punong lungsod, Yorme
Isko Moreno Domagoso. At ngayon naman, tumako tayo sa isa sa pinakaabangan na bahagi ng ating pagdiriwang. Ipapakilala na po natin ang mga kalahok na nagbigay kulay, buhay at malikhaing disenyo sa ating tradisyonal na kalesa. Ang disenyo ng ating mga kalesa ay kinakailangang may temang kaakibat ng pagdiriwang ng kapistahan ng Nuestra Señora de la Consolación y Korea o ng Fiesta de Intramuros. Maaring ito ay nasa alinman sa mga sumusunod na kategorya. Traditional Filipino culture. Gumagamit ng tradisyonal na patterns, kulay, motifs at mga katutubong materyales. Historical, nagpapakita ng mahalagang kaganapan o makasaysayang personalidad. Natural beauty. Pinalamutian ng floral patterns o mga disenyo batay sa kagandahan ng kalikasan. At maaari ring lagyan ng modern twist, maaaring isang malikhaing pagsasanib ng luma at bago. At syempre, atin munang alamin ang pamantayan sa paghusga na magsisilbing katay ng ating mga hurado sa pagpili ng mga mananalo. Our criteria for judging first is the relevance to the theme, which is 30%. Ito ay malinaw na naipapahayag at naipapakita ang tema sa pamamagitan ng mga disenyo, simbolo at naratibo. Originality, creativity, and craftsmanship is 40%. Malikhaing paggamit ng materyales, kulay, at artistikong pamamaraan. May mataas na antas ng detalye at mahusay na kalidad ng pagkakagawa. Overall impact, which is 30%. Ang disenyo ay kapansin-pansin at kaaya-ayang pagmasdan. Mahusay ang kabuang presentasyon ng kalesa. Maayos ang pagkakaayos at nakapagbibigay ng inspirasyon sa mga manonood upang pahalagahan ang temang kinakatawan for a total of 100%. Kaya nga po mga kababayan, mga kapwa ko batang Maynila, sabay-sabay po natin salubungin ng masigabong palakpakan, syempre, ang ating pong mga kalahok. Palakpakan po natin Manila City Band. Manila City Band. Salubungin po natin ng masigabong palakpakan our kalesa number 1 from Colegio de San Juan de Letran. Pinakikisuyuan po namin yung mga tao po na nasa harap. Pwede po tayo umatras ng kaunti. Maraming salamat po. Kalesa number 1. Stop lang po. Kayo po ngayon ay i-judge. Maraming salamat. Our kalesa number 1 from Colegio de San Juan de Letran. Atin naman po salubungin ang ating pong kalahok. Contestant number 2, kalesa number 2, ICTSI Foundation Incorporated. Maraming salamat po ang ating kalesa number 2,
ICTSI Foundation Incorporated. Tawagin naman po natin our kalesa number 3, Tesoros. Matatagpuan na natin ang kalesa sa Plaza San Luis at Fort Santiago. Thank you so much, our kalesa number 3, Tesoros, the Philippines in a store. At ngayon naman po ay ating saksihan ang ating kalesa number 4, ang Barbara's Foods Incorporated. Ayan. At syempre talaga sa mga pagkakataon kayo, talagang maaasahan din natin yung mga ganitong teknika. Lalo na ang may problema ang ating kapwa kabayo. Pag nakita tayo dyan, reunion. Yes. Sa mabihirang pagkakataon. Huli po, palapakan po natin ang ating pong kalesa number 4, Barbara's Food Incorporated. Tawagin naman po natin ang kalesa number 5 mula sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Muli po, palakpakan po natin kalesa number 5 from pamantasan ng lungsod ng Maynila. Ang susunod naman po kalahok, ang ating kalesa number 6, palakpakan po natin ang Continent of Georgia. May kari ng kabayo from Georgia. Fresh from the plane. Yung kutsero nga, hagay ko. Hagay sa biyahe. At ay biyatarin tayo. Maraming salamat. Kalesa number 6, Continent of Georgia. Tawagin naman po natin kalesa number 7 from Mapua University. Hindi dali. Hindi na sumakay yung ano. Thank you so much, our kalesa number 7 from Mapua University. At ang atin naman ang susunod, ang kalesa number 8, mula naman po sa Casa Vera and Vera Studios. Maraming salamat, our kalesa number 8, Casa Vera and Vera Studios. Make way to our kalesa number 9, Ilustrado Restaurant.
Very neatly. Maraming salamat po, our Kalesa number 9, Ilustrado Restaurant. At ang ating naman pong susunod, our Kalesa number 10, mula naman po sa conviction on election ng ating po mga taga-Comelec. Kalesa. Oyo, mo dyan. Oyo, mo. Nakakorek yung ano, origan. Nakakorek yung origan. Ikaw na sa damit. Speaker harap. Ang ating mga kutsero, si Kuya o, parang inilala. Hindi ka magparukan din ang kasi kasama masabi. Pero ang guwapo ng ating kutsero, Maraming salamat po. napakagwapo ng ating kutsero, parang kesa makakaw po gusto ko maging kapa. Maraming salamat. Our Kalesa number 10 from Comelec. Our Kalesa number 11, Destilleria Limtuaco Museo. Nakatingin sa iyo babae. Ano gusto ko niya laplapin? Totoo siya, parang pilukin yata natin. Thank you so much, our Kalesa number 11, Destilleria Limtuaco Museo. Ang susunod naman po natin kalahok, our Kalesa number 12, mula naman po sa Lyceum of the Philippines. Muli po, palakpakan po natin our Kalesa number 12, Lyceum of the Philippines. And to complete our Kalesas, here is our Kalesa number 13 from National Commission for Culture and the Arts, or NCCA. Thank you so much, Kalesa number 13 from National Commission for Culture and the Arts. Bigyan naman po natin ng isang lakas na palakpakan ang ating 13 kalahok para po sa ating parada ng Kalesa. At syempre, ang mga kalahok ay hindi lamang nagpakita ng galing sa sining at pagkamalikhain, kundi pati na rin ng kanilang pagmamahal at pagpapahalaga sa ating kultura at pamana. At hindi lamang yan, mamaya po sa ating parada ay masasaksihan din natin ang iba pa nating nagagandahang Kalesa mula naman po sa ating mga partners sa programang ito. Sa pagkakataong ito, ating pong saksihan ang isang makulay na pagkatanghal na magbibigay saysay at sigla sa ating pagdiriwang. The LPU proudly presents an excerpt of their winning piece at the PTAA Sayaw Pinoy, a performance that highlights the richness of our culture and the joy of being Filipino. Through movement and artistry, LPU Dance Troupe Manila celebrates national pride,
unity, and the timeless beauty of our heritage. Ladies and gentlemen, palakpakan po natin LPU Dance Troupe. Maraming salamat sa isang makulay na performance mula po sa LPU Dance Troupe. Ang ganda ng music, di ba? Pilipino ako, laking Pilipina. Yan, at syempre sa mga pagkakataon naman po ito, atin po naman kilalanin ang bumubuo ng ating lupon ng mga hurado na siyang nabili na mga nagwagi para po sa ating Fiesta de Bandas y Calesas o ating Best Calesa Design. Una, siya ay miyembro ng ating konseho mula sa Distrito 4 at Minority Floor Leader. Palakpakan po natin, Councilor Don Juan DJ Bagatsing. Ang ating naman po ikalawang hurado ay mula po sa ika-6 na distrito. Siya po ang ating Chairman of the Committee on Tourism, Arts and Culture. Palakpakan po natin, Councilor Luciano Lu Veloso. At ang mga kasama natin mula po sa District 5, palakpakan po natin,
Councilor Rafael Che Borromeo, and Councilor Toma Ignacio. Kasama rin po natin sa ating pong mahurado, a creative marketing strategist with a passion for promoting cultural diversity and building bridges with the Filipino diaspora community. Palakpakan po natin Mr. Migs Ansures. Kasama rin po natin Miss Jody Hizon. And to complete our Board of Judges, Officer in Charge and Regional Director of Department of Tourism, National Capital Region, palakpakan po natin, Miss Catherine C. Agustin. At kayo naman po, atin pong inaalihan ang ating mga panauhin upang ipagkaloob ang gantimpala para sa pinakamaganda at marangyang disenyo ng kalesa. Ngayon po ay ipagkakaloob po natin ang ikatlong gantimpala na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. May we have the result, please? At syempre, alayahan din natin ang ating po mga panauhin upang ipagkaloob ang ating po mga papremyo sa mga nagagandahang kalesa. At syempre, palakpakan din po natin ang ating pong 13 kalahok para po sa kanilang natatanging effort sa pagbibigay ng isang magandang kalesa. Yes, inaanyahan din po namin ang bawat isa na pasyalan po natin ang Intramuros. Marami pong mga kaganapan, lalo na po ngayong pagdiribang po ng kapistahan po ng ating mahal na patrong Nuestra Señora de la Consolación y Correa. Yan, at syempre, sa mga susunod na araw, hindi lamang po dito nagtatapos yung ating programa sapagkat itong buong buwan ng Setyembre ay talaga naman po pinaghandaan ng ating mga taga-DTCAM at syempre ilang mga departamento ang ilan din pong mga programa na talagang magpapasaya sa bawat batang Maynila. Correct. Kaya abanganin po natin ang iba't iba pang mga kaganapan sa lungsod ng Maynila. I-follow po natin ang Manila Public Information Office ng ating pong minamahal na syudad. Yan. Yan, at syempre sa mga pagkakataon po ito, tawagin po natin our DTCAM Officer in Charge, Ma'am Cristal Bagatsing. And of course, ang ating minamahal na alkalde, Yorme Isko Moreno Gumagoso. At syempre, tawagin din po natin ang ating minamahal na Vice Alcalde, Vice Mayor Chief at Yensa para po sa pagpaparangan ng ating mga natatanging magsisipagwagi sa ating kalesa design. Medyo nahihirapan ang ating mga kunado. So ito bang kanilang matatanggap certificate of recognition, third place, second place, or our first place, best Kalesa design during the Fiesta de Bandas y Kalesas in celebration of the Manila Tourism and Creative Industries Month 2025 and the Fiesta de Intramuros. Given this 13th day of September 2025 at Cartilla ng Katipunan, Manila City Hall signed by the officer in charge of DTCAM, Amanda Cristina Cristal L. Bagatsing, and our Mayor, City of Manila, Honorable Francisco Isko Moreno Dumagoso. Ito na ang resulta. Pero bago yan, i-award muna po natin ang Certificate of Appreciation para po sa ating mga hurado. Tawagin po natin upang tumanggap po ng ating pong certificate. Palakpakan po natin, Honorable Don Juan DJ A. Bagatsing. Tawagin din po natin, Honorable Luciano M. Veloso. Tawagin
Tawagin din po natin Honorable Rafael P. Borromeo. Tawagin din po natin Honorable Mark Anthony A. Ignacio. Tawagin din po natin ang Mr. Pete Anzures. Ngayon din po, palapakan po natin, Ma'am Josie Hizor. At ngayon din po, tawagin din po natin, Miss Catherine C. Agustin. Palakpakan po natin our distinguished board of judges. Ayan, din po ang ating po mga hurado na talaga ng mga pinili ang karapat-dapat at talaga naman po natatanging gumawa ng pinakamahusay na disenyo para sa ating kalesa. Kaya po, palakpakan po natin ang ating pong mga hurado. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, at syempre, kunin na rin natin ang pagkakataon nito na tawagin din natin ang ating pong mga ilang panauhi. Yan, Ma'am Joanne, Reverend Father, para po kasama si Yorme sa isang photo ops habang hinihintay natin ang resulta ng ating Kalesa design. Tawagin din natin syempre ang ating OIC, ang ating Regional Director para sa photo opportunity. Tinatawagan po namin ang ating pong mga punong barangay from District 5 for photo opportunity. Maraming salamat po sa ating mga punong barangay na kasama po natin ngayon. Siyempre kasama rin ang ating mga ka-freshness. yes. Maraming salamat po sa ating po mga barangay officials. At tawagin din natin
ang ating po mga department head at ang ating mga konsehal na kasama rin po natin ngayon. Ayan, ang ating mga department heads, kasama rin ang ating mga konsehal. Maraming salamat po sa ating mga department head at hawak na po namin ang ating resulta. Maganda na rin po yung ating pong mga kutseros. Maganda na po. Okay. To receive 10,000 pesos, our third placer, sila po ay tatanggap ng certificate. Congratulations from they got 84%. Congratulations, Lyceum of the Philippines University. And the representative, congratulations, Lyceum of the Philippines, our third place. At eto naman ang ating second placer at sila po ay mag-uwi ng 20,000 pesos. Sila po ay nakakuha ng 85%. Congratulations, our second placer! Yan, so ikokorek lamang po natin at mag-aabono pa tayo, 50,000 pesos lang pala. Bakla, abono ka. Wala mo, magbabalik ko natin tayo. Check, so abono ka. Ito po ay abono party list. Congratulations! 15,000 pesos! Our second placer goes to Ilustrado Restaurant! And the representative from Ilustrado Restaurant. Ayan na. At ito na ang ating pinaka-abangan
naman ang nagagaling nagbigay ng pinakamagandang disenyo ng ating kalesa. Actually, lahat naman sila ay magaganda ang mga designs. Lahat nagpakita ng kanilang mga effort, pero meron tayong best, no? Among the rest. Congratulations, Ilustrado Restaurant, para sa ating ikalawang pwesto, mag-uwi ng 15,000 pesos. Thank you so much. At ang ating first placer na mag-uwi ng 20,000 pesos, sila po ay nakakuha ng 87%. Congratulations, our first placer para po sa ating Fiesta de Bandas y Calesas. Congratulations, Destilería Lintuaco Musillo. And representative, ma'am. Congratulations, ma'am. At sa lahat naman po na hindi nanalo, wag po kayong mag-alala. Sapagkat may surpresa si Yorme para po sa inyo. Kayo po ay tatanggap ng tip 5,000 pesos. Yan, yung ating naman po mga hindi nagsimula. Wala po uwing luhaan. Tinatawagan po namin ang lahat ng ating mga kutsero. Lahat po ng kutsero. Photo-ops po tayo, kasama po si Mayor. Kasama po ang Intramuros Administration, ang ating OIC, Regional Director, si Father Hari, Father Erwin Hari. Yan, ang habang nagpa-photo ops ang ating mga kutseros, kasama po ang ating mga Intramuros Administration, hindi po ang ating OIC of Ilican, Mang Cristal, and of course, Vice Mayor Chi at Yorme Isko Moreno. Maraming salamat din po kay Hamida Paulo, kay Ma'am Jobel Poyoman, ang ating top makers mula po sa Office of the City Accountant. Ito ang ating mga magiging na kutsero ng Intramuros. Maraming salamat po sa bawat isa, pero hindi po tayo tapos sa pagkat. At ngayon naman, tayo po ay dadamo sa pinaka-abangang parada ng kalesa na magsisimula rito sa Kantilla ng Katipunan at matatapos sa makasaysayang Fort Santiago. At habang tinatawag po namin ang bawat institusyon, inaniyan po namin kayong tanggapin ang sertipiko ng pagkilala bilang pagpupugay sa inyong pakikibahagi sa makulay na pagdiriwang na ito. Simulan na po natin ang ating kalesa number 1 sa ating parade. Ang Bambuhay!
Bambuay, Bamba Ecological Technology Incorporated, with the business name Bambike, was established in the year 2010. It is a social ecological enterprise driving innovation in the bamboo, transportation, and ecotourism industries. Bambike's mission is to catalyze sustainable livelihood development, creating the greenest products and services on the planet, while generating jobs for some of the people that need them the most. Hence, Bambikes are crafted from Gawad Kalinga, a Philippine-based community development organization for the less fortunate, working to bring an end to poverty. Lastly, Bambike's core is always anchored to 3 P's, namely people, planet, and progress. Best regards everyone. Palakpakan mo natin ang Bambay! Ang ating pangong susunod, bring the love and care of candidates sharing sarap to the back. With the every tradition and celebration. Make the most of the memories at Nazi's Restaurant in Rauros dahil mas masaya! Try mo pala. Ito guys, mag-uumpisa na yung ating parade. Parade ng Kalesa. The ICPSI Foundation Incorporated is a corporate social responsibility for the International Container Terminal Services Incorporated. Dito tayo guys sa may kartilya ng Katipunan guys. Live po tayo guys, live po tayo nandito. Sasaksiyan po natin ang parade ng Kalesas. Ayan. Meron ditong eco. Bambike. Ito yung Bambike sa Intramuros guys.
Kaya mag-i-start na guys yung parade ng mga kalesas, Bambay. Celebrate Filipino heritage with unforgettable dining and cultural experience. Out! Tradition, Glitz and Glam, PLM Extravaganza, the pamantasan ng lungsod ng Maynila, is an academic institution that pursues quality education for each and every student. It gives opportunities for innovation, dedication, and the passion of pupils for them soar even higher. The design of the Kalesa is only one of the creative innovations of its students, built with unity, resilience, and pride for the alma mater. The Kalesa showcases a design which vibrant color and patterns, showcasing the season that embodies the united idea of the university. Tradition, culture, and values are integrated into one Kalesa that shows appreciation, fondness, and spirit for the Filipino heritage. Ladies and gentlemen, PLM Kalesa! The honorary consulate of Georgia in Manila, situated at the 1 Fort Santiago, Santa Clara Street in Laguros, serves as a vital diplomatic entity, fostering collaboration and mutual understanding between the Republic of Georgia and the Philippines. The consulate aims to strengthen the partnership and enhance diplomatic relations, benefiting both Filipino and Georgian citizens. Ladies and gentlemen, the consulate of Georgia, Kalesa. Mapua University is a premier Philippine institution known for excellence in engineering, architecture, business, and information technology. With a strong focus on innovation, research, and global competitiveness, it is recognized as the country's first school of architecture and engineering, founded in 1925. Ladies and gentlemen, Kalesa ng Mapua University. There are always customized solutions for students, weddings, and events that highlight the historical charm of Intramuros. Established in 2014, Data Studios provides multiple services for hosting, creativity, and collaboration. In 2018, Pasadena Lounge was launched to offer flexible spaces for gatherings and celebrations. Together, bringing the services and exciting spaces for application. Pasadena. City of Intramuros. It is showcases
houses, vertical venues, and function rooms that are Ito guys yung mga kalesas na to guys. Ito yung mga kasali sa, ano, guys, sa parade. Parade of kalesas. With its power and membership further expanded by the 1973 and 1987 Constitution. It's a principal government agency mandated to enforce and administer all election laws and regulations. Actually, independently from the three branches of government, it ensures the conduct of free, fair, and honest election. Comelec Danesa. The Destilería Mertuaco Museum is a cultural and historical destination in Intramuros, Manila, that tells the story of the Philippines' liquor-making heritage. Established by the country's oldest distillery, it features interactive displays, antique equipment, and archival collection that highlights over 170 years of Filipino ingenuity and tradition in spirit making. Beyond learning history, visitors can also immerse themselves in the rich flavors of local ingredients through guided tastings of Destilería Mertuaco's signature and craft spirits, making both an educational and sensory experience. Our first placer, Destilería. Congratulations. Next is the Lyceum of the Philippines University, Manila. It's a private, non-sectarian institution founded in 1952 by former Philippine President Dr. Jose P. Laurel, located within the historic walls of Intramuros, Manila. It is the only Philippine university established by a former head of state, guided by the ideals of its founder. LPU upholds the values then as FOPU. And the Ratio and Patria, rooted in tradition yet forward-looking, Lyceum of the Philippines, Manila, continues to shape the future with leaders including humanity 21st century complexity. It invites students, partners, and communities to join to learn deeper and live deeper. And the educational experience grounded in integrity, innovation, and service to God and the country. Ladies and gentlemen, LPU Venice. Ang National Commission for Culture and the Arts o NCAA ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na nangangalaga at nagpapaserba sa mga pamana, tradisyon, kultura, sining at kasaysayan ng bansa. Bilang pakikiisa sa Fiesta de Intramuros, dinisenyo ng NCCA sa kalesa nito ang nakukulay na palamuting hindi mula sa Payas Festival ng Lukban, Quezon. Nagpaalala ito na ang kulturang Pilipino ay tunay na mamantay at iba-iba. At sa lahat ng panahon ng ating kasaysayan, kasabay ng pagbabago sa teknolohiya ng makahabang panahon, masasabi natin ito ay buhay at nagbibigay kulay sa mundo. Mula sa Intramuros patungo sa iba't ibang panig ng bansa at mundo, ipinagmamalaki ng NCCA sa kalesa nito ang makulay na kulturang Pilipino. Kanina at ipag-iwang ang Payas. Mabuhay ang Fiesta de Intramuros. Celebrating 125 years of lasting journalism, the Manila Bulletin stands as the nation-leading newspaper, bringing news, information, and inspiration to generation of Filipinos. Today, we proudly mark over a century of service to the nation and its people. Manila Bulletin Venice. The San Agustin Church, the oldest stone church in the Philippines, stands as the hallowed sanctuary of the venerated image of the Blessed Virgin Mary under the title of Our Lady of Consolation.
in whose honor the entire Fiesta de Intramuros is joyfully centered, having been declared by both the Manila City government and the Archbishop of Manila as the Queen and the protectors of the whole city. The celebration in honor of the Nuestra Senora de la Consolacion has not only become a community-wide celebration, but a united celebration both by the city and its residents. Ladies and gentlemen, San Agustin Calesa. San Agustin, guys. Next is the Metro Manila is a vibrant cultural hub where East meets West. Showcasing world-class arts, entertainment, and tradition shaped by its rich colonial past. It is a city of faith and celebration, home to grand Catholic procession, Buddhist and Taoist temples, Islamic mosques, and colorful festivals that unite communities. A place of striking contrast, the metro pulses with energy its bustling streets, dynamic routine, and timeless fiestas, from Bilonggo's Chinese New Year to Manila's Feast of the Black Nazarene, the DOT-NCR Calesa. Ang lungsod ng Maynila, the nation's capital, is where history and modernity converge. It is home to centuries-old landmarks, vibrant cultures, and bustling communities. From the iconic Intramuros Wall to its thriving arts, food, and business district, Manila stands as a dynamic hub of culture, heritage, and progress. Lungsod ng Maynila. At ang hindi magpapakabog, Intramuros Administration is an attached agency of the Department of Tourism that is responsible for the orderly restoration and development of Intramuros as a monument to the Hispanic period of Philippine history. Palapakan po natin ang Kalesa ng Intramuros Administration. Ang Kalesa of IA San Cruz. Manila, maraming salamat po sa lahat na naging bahagi ng ating Fiesta de Banda in Calesas. Naway patuloy nating ipagdiwang at pahalagahan ng ating kultura, kasaysayan at malikhaing sining na siyang nagbibigay ng kulay at pagkakakilanlan sa ating lungsod. Muli, maraming salamat po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mula po sa tanggapan ng ating minamahal na Alkalde, Francisco Isko Moreno Tumagoso, mabuhay ang lungsod ng Maynila!
Ayan po guys, tapos na po ang ating tapos na po yung ating parade of Kalesas. Dito tayo ngayon sa Kartilya ng Katipunan guys. Thank you for watching guys. Thank you for watching. God bless us all. Thank you for watching. Abangan nyo guys yung parade ng Kalesas. Papunta sila sa Intramuros ngayon guys. Dito tayo guys sa Kartilya ng Katipunan guys.